Hello, ma'am sir. Ah, ito naman po yung part 3, no? Grabe, inabot tayo ng continuation itong passion, no? Pangatlo na po ito. May part 1, may part 2. Kasi yung ano ko po, yung aking mobile phone, parang may tinitigil niya po pag na-reach na niya yung ah, tawag nito, pag na-reach na po niya yung, ewan ko kung ano nagti-trigger, but nag-i-stop na lang po. Kaya mapapansin niyo itong educational video po natin, biglang nawawala ako, no? So ito na po yung continuation nun. Pagpasensyahan niyo na po. Okay, anyways, doon na po tayo ah, sa income projection. Yung lender daw parang ah, hindi convinced na, o sa tingin niya maliit lang naman daw yung kikitain talaga. Sinabi mo kikita yung pera ng 30% in a year, pero sa totoo lang ang projection nila mga 5% lang. Siyempre gumagawa rin ng sariling math nila yan. May mga sariling, siyempre kung bangko yan o investor, may mga ano din yan, taga kwenta, no? Taga, meron din mga kinukuwang mga, minsan kumukuha pa yan ng ano, na mga consultant para maggawa din ng sariling math nila or computation, based doon sa sinabi mong income projection ng project na pinapresent mo sa kanila para sila magpondo or mag-invest, no? Para sila mag-share ng equity nila. So anyways, dito na po tayo sa ano, to continue. Listen to that lender's reasons and use them to prepare better for the next lender you go to see. If there was a contractor problem, an equity problem, or whatever, you can look for, or whatever, yung pala yun, you can look for ways around it. You can build your case into a more solid presentation so that you can answer better for the next lender. Yun, kung yung first lender mo tinurn down ka, huwag kang titigil. So, pumunta ka uli sa nakatumba na naman yung ano natin. Hirap talaga nitong ano ko. Bibili nga ako na mas stable na tawag nito. Actually, yung table ko, kaya bumabagsak po to. Napakaliit nung ano niya, ng lapad po niya. Kaya ito bumabagsak kasi dito sa side nito, itong sarap, ano lang po, wala na po, ano to, space na to. Kaya pagpasensyahan nyo na. Anyway, yung audio naman to, maski ano mangyari dito sa video, tuloy-tuloy pa rin naman po, no? Medyo bumili kasi ako ng ano naman, invest naman po ako sa parang speaker po na medyo maganda-ganda naman ang konti. So anyways, to continue po, you can build your case into a more solid presentation so that you can answer better for the next lender. You have to keep on fighting and keep on fighting until you find the one that believes in your idea enough to give you the loan. When I was starting out in the affordable housing business, if I had taken no for an answer, I would never have gotten that first job built. There were two huge obstacles. We were doing rentals and we were doing affordable minority housing. Nobody wants in their neighborhood. Nobody wanted this in their neighborhood. Even the poor people who would benefit from it many times didn't want it in their neighborhoods. Even though yung mga mahirap na magbe-benefit doon sa gagawing mga low-cost housing, ayaw pa rin nila yung mga project na yun doon sa neighborhood nila.
Yun. The lenders were petrified of lending in those areas. Siyempre nga naman, kung yung investors, malalaman nila na yung gagawin mong project doon sa squatter areas. Sorry po sa mga nakatira sa squatter. Anyways, syempre yung lenders magdadalawang isip mag-invest. Bakit naman sa squatter area ka pa maggagawa ng mga low cost condominium? Ba't hindi na lang doon sa mga class A area? Kumbaga dito, doon ka lang mag-invest sa mga dyan sa mga Ayalas, yan sa mga project ng SM, sa project ng, di ba? Ano pa bang ibang class na areas? Yan, basta yung mga lugar, ano ba, sa Ayala, Alabang, yan o, sa Forbes Park, yan, sa Global City, yan ka na lang mag-invest. Mag-invest din kami ng pera. Pero kung sa Tondo, sabi sa akin dati, pag sinabi mo yung, sabi ko, saan ka pupunta? Doon sa Tondo. Sabi nung taga Tondo, anong Tondo? Sosyal ka pa. Tondo. Yan, ano daw pag-pronounce nun? Punta ka sa Tondo. Yan, hindi daw Tondo. Sosyal. Yan. The lenders, to continue na po the lenders were petrified of lending in those areas. Yun. Pag ang sasabihin mo mag-invest ka sa Ayala, medyo okay sila. Example lang po ito. Pero sabihin mo, mag-invest ka sa Tondo, doon sa squatter sa Minabotas, Malabon. Ayun, sabi ko nga, sorry po sa mga nakatira po doon sa mga ganun. Example lang naman po ito. So, magdadalawang isip po yung investors nyo. So, they would not. It's what was called redlining in those days. Ang tawag daw doon ay redlining. Di na. Sa'yo na lang yan. Di na kami mag-invest yan. The cities were very difficult to deal with because they listened to all the naysayers who would come in and say, "Not in my neighborhood. We're not going to vote for you if you do it." Diba? Ang sinasabi rito, kasi laging merong meron tayong, yung laging may kukontra. Yung sabihin mo, halimbawa ako developer ako, sasabihin ko sa isang area doon sa lugar na yon, magde-develop ako dyan ng property, may lupa dyan, i-develop ko. Sasabihin ng mga tao, o kaya yung mga nandun sa low profile na area, sabi, hindi pwede, hindi kami dyan. Siyempre, ang isip na, ako, paalisin kami dito, i-demolish kami. So, hindi pwede yan, pangit yan. Maski na may maganda naman benefits nyo, halimbawa, sila pa rin na magbe-benefit. Siyempre, ayaw nilang guluhin yung present status, yung ganun sila, ganun na lang, kukontrahin ka. Tapos, siyempre, halimbawa, yung mga politician doon sa areas, kailangan nila yung boto nun kasi mga registered voter doon sa area na yon, yung sa squatter area. Siyempre, ayaw nila rin yun, ayaw din nila pakialaman yun kasi tawag nito, mawalan sila ng boto. Sasabihin nila, gagawa sila ng mga ay nako, yan, maano sa environment yan, pollution yan dito sa area, dyan sa area na yan na i-develop. Ano pa bang high risk yan, maraming aksidente mangyayari, yung mga sasakyan, mga truck, dadaan dyan, no? Baka makasagasa pa yan ng mga bata, kung ano-anong dahilan para hindi lang matuloy yung project mo. Yun lang ang ibig sabihin doon. So, to continue, so I had to build a fortress around me and keep on going until I hit my goal. How? Never say no. Yun. Never believe it can't be done. Say, how do I get the best consultants?
Yun, hanap ka siyempre ng mga best mind, no? Para tulungan ka dun sa project mo. How do I make the project look the greatest? Yun. Paano mo ipepresent na sa mga tao, kung sino man yung mga kumukontra, na yun yung pinakamaganda. Yung greatest nga, no? Wala nang lalaki pa sa greatest. Greater. Yun, may kasunod nun, greatest. Pero pag greatest na iisa na lang yun, bukod tangi na lang yun. Yun. How do I convince the neighborhood residents that this is going to increase their property values? Yan, syempre, pag nag-develop ka doon, gumanda yung lugar, tataas ngayon yung property values. Syempre, yung mga property ng mga nakatira doon, since tumaas, kung ibebenta nila, edi, mas malaki yung ano nila, yung i-gain ng investment nila, yung real estate property nila. Kasi nga, mag-appreciate yung mga property nila. Kasi nga, na-improve yung area. Yun. Next, to continue, sorry po. How do I convince the politicians that this is going to be a plus in the vote column and not a minus? Yun na nga po, yung sinasabi ko. Syempre, yung mga politicians, gusto niyan yung mas maraming boto sila eh. Kung doon sa area na yung i-develop mo, maraming botante. Syempre, yung mga tao doon sa area na yun, magba-vouch at kakausapin yung politician, lalo kung yun ang nakaupo, yung mayor, sir, wag niyo kaming dito paalisin, wag niyo ipatuloy ang yung development na yan, kundi hindi ka namin ipoboto sa eleksyon, tapos matatalo ka. Yun ang ibig sabihin nun. Yan. To continue, how do I convince them that this is going to make this a better city in the long run? Yun. Paano may kukonvince yung mga tao dun sa area or dun sa city na yun or sa town na yun na in the long run, pag ginawa ito at napatayo tong project na to, mas malaki yung gain or benefits kesa dun sa losses. Yun po yun. No? To continue, you will hear many more no's than yeses. Yun, mas marami daw yung tawag nito, mas marami daw yung ayaw kesa doon sa gusto. Yun. Okay? It's important as you grow to understand exactly what you need to succeed. How much money, magkano daw yung perang i-google mo, how much preparation. Yun, gaano daw kalaki yung prepare mo doon sa project. So, google ka ng oras. How to set up your presentations. Yun, siyempre, kung may project ka, hahanap ka ngayon ng investors o lenders. Pera na lang kung talagang bilyonaryo ka or milyonaryo ka, marami kang pera, sarili mo na lang pera ang gamitin mo. Pero kung kailangan mo ng mga investors or bangko na mag-take risk dun sa project mo, dapat napakaganda ng presentation mo. So, kukuha ka ng consultants or may tawag nun business project proposal yata. Yun, hindi ko lang nasa dulo na ng dila ko eh. Kalimutan ko ng nun. Basta may business yun. Business plan, yun. Na-gets ko din. Yun po, business plan. Kailangan yung business plan mo napakaganda. Siyempre, kakausapin mo bangko. Tapos, mga lenders, mga investors na katulad mo, yung iba dyan, mga developers dyan. So, pag gagawa ka ng business plan, minsan, professional business plan ang gawin mo, hindi lang yung sarili mo. Yung pa-research lang. Mag-hire ka na kung may pera ka lang naman. Mag-hire ka na ng professional business plan maker para pag pinresent mo, professional din ang dating. Yun, hindi katulad nitong paggawa ko ng video vlog, ang daming
ang daming mali-mali, no? Pagpasensyahan nyo na anyways, yung ideas na lang po ang kapulutan nyo rito. Wag na po yung presentation ko dito sa video na to kasi Jurassic talagang Jurassic pa po ang paggawa ko ng audio video, educational video na po na ito, no? Anyways, to continue, sana ba ako? You will hear many more no's than yeses. If it were any different, believe me, everyone would become a real estate developer. Kung napakadali lang daw ng maging real estate developer kasi yun naman ang niche niya, yun po ang gusto niya, lahat na lang kayang gawin yun. Kaya lang, sabi nga, marami kang i-consider para mag-develop ka ng project. Kaya yung pagiging real estate developer, yan, kumbaga one of a kind yan na tao. Hindi na parang katulad ni ni Sir President Donald Trump. Yan, halos pareha sila nito ng pag-iisip. By the way, mga ma'am at sir, itong book na to at itong author nito, bilyonaryo po ito, mga ma'am sir. Baka akala nyo lang author lang to, no? Maraming maraming self-help book, maraming mga nagsasabi or author na magpe-persuade sa iyo or sasabihin nila ganito para kayo maman, how to get rich, tawag nun, ang daming gano'n, no? How to get rich educational videos. Pero yung mga author hindi naman mayaman. Siyempre doon lang sila kumikita sa kasi magagaling silang presenter, no? Ang gagaling nila doon sa pagpe-present nila, doon sila kumikita. Pero ito iba, katulad ni Donald Trump, ito billionaire to. Isipin mo, billionaire na siya. Parang itong, kasi yung iba author nga sila, kaya sila nag-author, gumagawa ng libro or gumagawa ng mga ng mga tawag nito, topic or subjects or video vlogs about how to get rich, kasi doon sila kumikita sa mga video vlog. Eto, bilyonaryo po to, mga ma'am sir, no? Ikaw nga, yung ka lang ng 1 milyon, ang hirap na. Samantala lang to, bilyonaryo. Kaya pakinggan nyo po ito, no? Marami kayong kapupulutang aral to, buong libro to i-lay down ko sa inyo. Kung magsusubscribe lang po kayo dito sa channel na to, ano pang hinihintay nyo, ma'am sir? Subscribe na kayo, i-like nyo, mag-comment kayo para ma-improve. Then i-share nyo sa mga gustong maging bilyonaryo din, maging milyonaryo, no? Ako, pare-pares po tayo nag-aaral dito, ma'am sir, hindi po ako milyonaryo o bilyonaryo. Although sa pagbi-business ko, kumikita din po ako ng ganyan. Pero syempre, kailangan ma-maintain mo yung pera mo, tapos ma-invest mo, lumaki, lumago. Kailangan meron ka rin passive income, no? Yun. Yung passive income, that's another topic na pwede natin pag-usapan, na pwede ko rin i-share sa inyo dito sa video. Pero balik na po tayo dito sa pinag-uusapan po natin, no? To continue, it's important as you grow to understand exactly what you need to succeed. How much money, how much preparation, how to set up your presentations. But then, remember, it's a long road. Yun, mahaba daw. Maraming proseso, marami kang pagdadaanan, marami kang dapat i-consider. So just keep your eye on the light at the end of the tunnel and keep building a better and better road to get you there. Yun. And then, just don't give up. Yun. You can't give up. Yun. Just because you hit a roadblock doesn't mean you're not going to win. It just means it's a little harder and longer
and you just have to gather all the troops and go at it. But if you keep at it, at it, if you let your passion carry you forward, you're going to win a lot too. So when you hit a stumbling block, you can't waste your time being negative about it. You can't beat yourself up over it. You learn from it and make yourself better for the next time. I worry all the time. If I'm getting ready to make a presentation to ask a lender for money to build a project, I worry. If I, I worry, sabi niya, yun na yun. If I've got the construction underway on a new building, I worry more. But it's not like I just worry for no reason. The worry does two things. Yung pag-aalala daw, may nagagawa na itong maganda. Dalawang bagay daw. Ang sabi rito, it makes me extremely competitive. Ano daw, parang competitive, parang competition. Yung ano niya, yung blood niya, yung parang di ba sa competition, yung blood mo, tapos yung passion mo, yung buong yung katawan mo, nire-ready mo, no? Lalo na kung mag-start na yung, alimbawa, marathon or 100-meter dash. So, ano yung katawan mo? Ready. Di ba? Parang pag makikipag-away ka, ano ka talaga yung katawan mo, ready tumanggap ng suntok, umilag. Parang ganun din po ang ibig sabihin nito. So, to continue, in that, I want to make sure that my job will be the best. And it keeps me out of trouble because I tend to think about all the negatives that can happen. I worry about things that are real. Yung mga bagay, marami siyang wino-worry. Kasi nga, pag ganitong project, pag malaking project, marami kang dapat i-consider. Contractor, mga tao, yung finance, yung environment, yung mga permits. So, medyo nakaka-relate ako dito kasi po, electrical contractor din po ako. Ang hirap talaga pag sa project, mga tao, yung safety. So, talaga marami kang i-consider. So, to continue, I worry so I can prevent problems before they happen. Yun. So, talagang nag-aalala siya para ma-prevent yung mga problemang maaring ma-encounter niya doon sa project na yon. So, medyo ano nga natin yan. Sana ba yun? Yan, ito. Worry about real problems that you can prevent before they happen. Yan. Katulad din ako, pag may project ako, naku, ang dami kong iniisip. Yung tao, kumpleto ba? May mga permit na ba? May materials na ba doon sa construction site? May mga hagdanan na ba? Tools na kailangan? May permit na ba? May mga IDs, may uniform, may mga tao. Yung sa sasakyan, ang dami kong iniisip. May tubig na ba? Kasi minsan yung mga mga electrician, hindi naman nagdadala ng tubig. Tapos, kumpleto ba yung tao? Or, na-release na ba yung yung, anong tawag nito? Yung down payment para makapag-start kami. Siyempre, napaka-importante yon sa isang project na may pera ka, no? May pera ka on hand, pampasweldo. Pag sa tao, hindi mo pwedeng i-delay yung pampasweldo sa tao. Napaka-importante, no? Nandyan. Kung walang ibigay yung kliyente mo, kailangan meron ka natatagong pera na dyan. Hindi pwedeng nagugutom yung tao mo, sasabihan mo yung tao mo sa site, mamaya na tayo bukas na tayo kumain, no? Huwag na muna kayo kumain kasi wala pang binibigay sa akin pera yung kliyente. Ay, iwanan ka ng tao mo, bukas wala ka ng tao, ikaw na lang nag-iisa. So, kailangan ihanda mo lahat yan.
Tapos yung mga scaffolding. So, minsan, beforehand, puntahan mo na yung site. Tingnan mo kung matataas yung areas na pagagawaan nyo. So, kailangan mo na ng mga scaffolding. Kung wala pa doon, tanungin mo na yung kliyente mo kung may scaffolding doon or mag-rent ka na ng scaffolding. Yung mga natin, safety equipment. Kasi minsan sa site, may mga safety officer yung kliyente at hindi ka pagagawin o paumpisahin sa project hanggat wala kang safety gears or mga safety ano ba yan? May tawag niyan. Safety tools, no? Gaya ng safety belt, harness, yan, lalo na kung matataas yung areas na pagagawaan nyo. Naisi-share ko lang naman po. So, next, yun nga, worry about real problems that you can prevent before they happen. Yun. That keeps me on my toes and very, very sharp and very receptive to ideas. And I push the people around me to think along those lines. Don't give me the good news. I can see that. Where are our pitfalls? Yun, sila sabi rito. Kung sa akin ibigay yung mga good news, ibigay nyo sa atin, ano yung mga possibilities, ano yung mga maaring mangyari na hindi maganda dito sa project na to at nang ma-prevent natin, maplanuhan natin, no? Ano ba? Halimbawa, malaking project yan. Ano yung mga permits? Okay na ba? Na-approve na ba nila mayor? O baka naman, ano ba? Hiningaan ba tayo ng lagay? Kailangan ba natin maglagay-lagay dyan? O, sinasabi ko lang po yan kasi natural po yan dyan sa mga pagkukuha ka ng mga permits sa mga government. Ano? Kailangan mong may under the table. Oh, kasi kung hindi aandar yung ano mo, yung tawag nito, hindi aandar yung dokumento mo. Ganun po yan eh. Pag tawag nito, pag kulang-kulang yung yung under ano natin diyan, yung bigay natin diyan, no? Para hindi mo masaya. Kailangan lahat yung pasasayahin mo doon para umusad yung papel mo, lalo na kung nagmamadali ka na doon sa project mo. Kasi syempre, halimbawa, kung magde-develop ka na isang project, yung project mo naman, inupahan mo lang yung lupa. So, nag-start ng umandar yung rentals, tapos, habang ginagawa mo yung project, syempre, gusto mo matapos kagad yun. Kasi, matatalo ka sa rentals pagbabayad ng rent. Kung hindi kagad, halimbawa, pauupahan mo yun or pauupahan mo yung mga condominium doon sa area na yun, kailangan ano na kagad, magawa kagad para kumita na kagad yung project, para may ipangbangga ka doon sa rentals at meron ka pang kita para sa, halimbawa, para sa iyo at para sa mga investors mo. So, ang daming dapat i-worry, no, sa project. Nako, kaya kung ano lang ano natin, isip natin, ay, kaya nga yung mga real estate developer, one of a kind yan, no? Sila Manny Villar, mga Ayalas, yan, DMCI, EEI, yan, mga malalaking contractors yan, mga developers na rin ngayon. Sino pa ba ang mga developer na alam niyo? Marami yan. So, to continue, you have, ayun nga, don't give me the good news. Yun ang sinasabi dito. I can see that. Where are our pitfalls? Yun. So, you have to concentrate on that. Ask yourself, where did we go wrong? Yun. Tatanungin mo na yung sarili mo. Saan tayo pwedeng magkamali? What part of the due diligence didn't we do? So, ibig sabihin ng due diligence, yung paghahanda, yung paghahanap mo ng pwedeng mangyaring hindi maganda dun sa project. Yun ang due diligence. Pag due diligence, preparation po ito. I know this site is great, but did we cover everything? So, ganito siya mag-isip. Na-cover na ba natin lahat?
So, itong billionaire na to, hindi tumitigil. Ano pa pang ano natin, pwedeng mangyari na hindi maganda? Is the title right? Yun, binili nga nila yung property. Eh, may problema pala sa titulo. Patay na. Eh, tapos maraming claimant, no? Doon sa property na yon. Eh, hindi ka matutuloy sa project, hindi mo matatapos yung project dahil puputaktihin ka sa mga mga demanda. So, dapat maayos mo na yung title bago mo ituloy yung project mo. Lalo na kung hindi lang iisa ang may-ari ng property. Kung marami may-ari ng property, hati-hati nyo, subdivide yun. So, lahat po yun, bibilin mo sa bawat isa na yun. So, masyadong tedious, no? Masyadong, anong tawag nito? Masyadong matrabaho. Yun. Yung project na yun. So, dapat i-consider mo lahat, no? Lalo pag real estate, ang dami dapat i-consider. Did we really do the market study correctly to know that we can get these prices? Yun, sinasabi, alam ba natin, napag-isipan na ba natin yung yung market nung area na yon para pag natapos natin yung project, kikita tayo. Baka naman natapos yung nga yung project, babaan naman yung mga property doon or nilindol, syempre, paano mo paano mo mababawi yung investment mo? Kasi nga, may projection ka nga, may gumawa ka ng business plan, nakita mo na ganito ang kikitain mo, yun ang present mo sa bangko, yun ang present mo sa lenders mo. Pag hindi mo na kuha yun, na-reach yung projection mo doon, yung kikitain mo sa yung return on investment, yung ROI mo doon sa project na yun, puputaktiin ka ng bangko at ng lenders mo. Sakit sa ulo yun. So, to continue, did we really see what the contractor did so that we price it out correctly?